Hello world and to everyone. Kumusta po kayo mga kababayan ko? Awat loobin ng Diyos na nasa mabuti po tayong kalagayan. Andito po tayo ngayon sa Sampabian, Pangasinan Beach. At nagulat po kami kasi bakit po naging ganito ang Sampabian, Pangasinan Beach? Masyado pong malapit sa yung mga cottages sa dagat at hindi po ganito ito nung una. Mga kababayan ko, shout out to everyone, yung mga taga Sampabian, Pangasinan. Ito na po yung beach sa Sampabian, Pangasinan. At crowded. Masyado po siyang crowded. At syempre, kailangan po natin ng isaayos ang mabuti ito sa ating pamahalaan sa Sampabian, Pangasinan. Bigyan pansin po natin ang kalagayan ng ating mga businesses, ng mga cottages na ilagay po sila sa tamang lugar at hindi naman po sa malapit po dun sa dagat para po maprotektahan po natin ang ating dagat at malinisan ng mabuti. At yung mga magbe-beach po dyan, magdala po tayo ng sariling trash bag. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa Filipino TV. Thank you very much. Shout out to everyone. Sa ating mga organic subscriber at sa ating mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong lahat. Please subscribe to our channel, Filipino TV, and visit our sister channel, Filipino Life Stories. Thank you very much po sa lahat ng ating mga kaibigan. Sinusubaybayan po natin ang ating mga sinishare ng mga ating mga napupunta ang mga lugar dito po sa Pangasinan at sa iba pang lugar, loobin at awan ng Diyos ang lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Tuloy lamang po ang ating buhay, bagamat tuloy-tuloy po ang pagtaas ng ating gasolina. Kung bababa man ay 20 pesos lang. Shout out po sa ating gobyerno.